Good morning mga kadagit. Subukan natin ilaban yung salmon sa Gagamban Japan kung kaya, pero napakalaki ng diferensya. Kita nyo naman sa picture. Siyempre Gagamban Japan, shoutout kay William Yulo, yung nagbigay ng sponsor ng Gagamban Japan natin. Ayan. Ayan. Yung salmon ko hindi umabot sa laki, pero hindi ko pa natitesting. So, kukontakin natin si Gagambino para ma-testing yung gagambang salmon niya dito. Pero ngayon, titestingin ko muna yung salmon ko. Hindi kasi ubra yung ano ko, yung salmon ko dito, malamang. Tingnan mo yung salmon ko. Oh. Uy, alo. Patay tayo dyan, kinain yung salmon ko. Kinagat. Eh, hindi ko na bibitawan to. Mamaya kagatin pa ako nito eh. Oh. Pero kumagat din yung salmon, mga kadagit oh. Wow, bigat. May sapin sila kadagit kung sakaling malaglag. Yun oh. Ina. Ayaw bitawan kadagit, ayaw balutan. Dapat pala di. Okay lang para magkaroon tayo ng magandang laban. Eh, tayo nag-umpisa ng ano eh. Ayan oh. Wow, ngipin siyang ngipin. Grabe itong laban na to. Grabe itong laban na to. Ayan, mukhang gagambang bahay ng salmon no. Hindi ko alam kung ano, pero hindi ko na-awatin to. Dagit, walang bibitaw. Bala ko sana kadagit kung pintik lang, ilalaban ko pa yung isang salmon ko. Eh kaya lang wala eh, kinagat na eh. So shoutout ulit tayo kay William Yulo at sa mga OFW. Siyempre special shoutout natin sa dulo, pakibasa na lang. Shoutout kay Happy Man Forever, higanting Gagambang Japan. Hindi gumagalaw kadagit oh. Talagang ano sila oh. So yun, sakmalan to the max talaga. Talagang hindi binabalutan. Siguro hinihintay muna mamatay kadagit yung gagambang salmon bago niya balutan ng sapot. Yan o. Wow, very nice. Beautiful fight kadagit. Classic fight to kadagit. Ang kagandahan ng ito kadagit, alam mo yung maliit siya pero lumaban siya. Parang sa tao din Pilipino, di ba? Pag binubuli ng mga foreigner, na kadagit sinasaputan na. Patay na kadagit. Ayun, ang kapal na sapot oh, parang nylon. Wow. Grabe. Goodbye. Goodbye 150. Salmon, napakamahal pa ng salmon. Pero salmon pa to, hirap hanapin na ito. Ayos na yan. Ito si kadagit, naalala niyo si kadagit. Ito yun. Pinatay lang. Oh, wala na. Wala man lang galos tong animal na to. Tangina mo ka. Gagawa, hintayin mo yung Gagamban Taiwan. Hintayin mo yung Gagamban Taiwan. Mapapalabang ka sa Gagamban Taiwan. Pero
kadagit, abangan nyo. Lagi ko kayong i-update dito sa Gagamban Japan. Patatabayin natin to, paitlogin natin, ibibreed natin. Pero itong salmon na to, umitlog na to umitlog na. May itlog na siya, kaya bubuhayin natin yun. So, yun lang mga kadagit. Maraming salamat. God bless.